hello mga mare! Good morning sa inyong lahat! Ngayon may pag-uusapan na naman tayo na update tungkol sa pangyayari dito sa New Zealand. Good morning mga mare! It's Friday day off ng mga tagalinis dito sa New Zealand. It's 8 o'clock so kailangan ko nang bumangon. Kapoy kayo kong lawas guys, kay whole week jud ko nga busy. Grabing trabaho, busy. Busy sa hotel, lahat ng hotel dito sa New Zealand busy ngayon. So, one day off. Gusto ko lang matulog talaga. Kagabi nilabhan ko na lahat ng mga uniforms ko pang buka, pang oo, oh, oh, pang bukas kasi one day off lang kami ngayon, usually two days off kasi kami. Is uh, so, medyo nagugutom na ako. Gusto ko lang sana matulog buong araw. Gusto kong bawiin yung pagod. Ay, maliwanag na sa labas sa Shisi. Six times a week up. Good morning, rise and shine, mga mare. Gusto kong mag -jogging. Dami gawin sa buhay. mag -jogging mag-exercise para magka-abs kasi hanggang panaginip na lang kasi mas gusto kong makahilat at makatulog kasi ang pagod talaga na patapos na yung November actually matatapos na siya ngayon tama ba so December na bukas at summer na dito sa New Zealand at isa ito sa kino-considered na peak season sa mga tourism and hospitality dito sa New Zealand actually guys nag-start na talaga kami sa pagka-busy kasi usually, two days off talaga kami. Five days lang yung trabaho, two days yung pahinga. Pero, two weeks na na isa lang ang off namin. But of course, pumayag kami doon. Kinausap kami ng visor namin na kung pwede ba na mag-extra shift kami, extra days, extra hours, ganon. So, of course, payag kami kasi galing nga kami sa ano, last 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 month medyo tahimik yung hotel. So ngayon, grab the opportunity na medyo busy. At lahat ng hotel ngayon, ganun ang status ngayon guys. Busy talaga ngayon ang hotel, ang hospitality and tourism. Busy kasi summer na. Marami nang nagpupunta dito na mga turista at nag enjoy sa kagandahan ng New Zealand. Kaya, ang mga nagtrabaho dito ngayon is bonga bonga ang sasahorin. So, sa mga nagtatanong, chance ba na makapag-apply ngayon dyan na summer? Yes, lahat ng hotel as of now hiring. Hiring talaga sila, basta part sa mga tourism, hospitality, napaka-hiring nila. Pero, pero, as of now, ang pinaka-hinahire talaga niya is yung may rights to work in New Zealand. Yun yung may mga open work visa, naka-holiday visa at yung mga resident visa. Ganon kasi hanggang ngayon nag-struggle pa rin yung mga company na magkuha ng mga OFW outside New Zealand. Yung mga kagaya nung sa amin na naka-working visa. Hirap pa rin silang magbigay ng sponsorship. Bakit? Kasi hindi pa rin tapos yung tinatawag nilang job check ng company. Kailangan kasi yon, kailangang i-check ng immigration yung mga company bago sila mapigyan ng accreditation na makapag-hard outside New Zealand. May mga facts pa silang i-consider dyan. Kaya kung nasa ano kayo ngayon, wala kayo sa New Zealand, parang mahirapan pa tayong pumunta dito at magtatrabaho kahit busy-busy ngayon ang hospitality and tourism sa New Zealand kasi ang hinahanap nila ngayon yung mga nandito na sa New Zealand at may rights to work na kahit ako ano ako naka-working visa ako pero naka-intend naka lang kasi yung kondisyon ng visa ko na magtatrabaho doon sa hotel na tinatrabahoan ko ngayon so gusto kong lumipat sa mas malakas sa mas busy sa mas maraming oras na company, hindi ko rin pwedeng gagawin yon Kasi parang ganun din ang process noon. Paniba, parang panibagong visa na rin yun. Iba variation nila yung visa ko. Maproseso pa rin. So, as much as possible, ang hinahanap talaga ng mga company dito ngayon is yung naka-open work visa na wala na silang ipaprocess diretso sa contract na lang, hindi na sa immigration kasi yung mga hawak nila na visa ay pwede silang magtrabaho kahit saan at hindi kami party doon. So ganon kasi marami ng ano ngayon eh, maraming nagsasabi na, oh, ang ganda ngayon sa New Zealand, hiring, hiring, yes, hiring. Ang tanong, nag-sponsorship ba? Mag-sponsor ba yung mga company? Kasi ngayon, nagtatry din ako na mag-apply sa seek.com, sa mga Indeed, trade, mga ganon. Lahat na ng online sites ng application, sinubukan ko. Kasi, try-try lang kung may mag-entertain ba. And, lahat ng magre-reply talaga sa akin is, hindi sila nag-sponsor as of now. Pero, hindi naman to, ano, forever na na-delete yung mga job check nila. May issues lang ganon baka, mga naririnig ko, baka next year, babalik na sa normal, magtatanggap na naman sila ng mga, ano, offshore na trabahante. Kaya, kung ikaw ay nag, nagbalak mag New Zealand at naudlot this year, hindi ka na tuloy-tuloy, baka ano, may plano talaga si God sa'yo na next year ka na makapunta kasi ngayon medyo mahirap pumasok dito sa New Zealand kung galing ka sa ibang bansa. Ganon. Kaya wag mawala ng pag-asa kasi pag sinasabi kasi nating New Zealand, marami talagang opportunity sa trabaho. Yes, maraming opportunity. Nagkakataon lang talaga ngayon na medyo naghihigpit ang immigration sa mga working visa at sa paghahire ng mga bagong OFW galing ibang bansa, ganon. Pero it will not takes forever. Maaayos din yan. So, we're hoping next year magiging open ulit yung pag nila at pagbibigay nila ng sponsorship para yung mga nandyan ngayon sa ibang bansa na gustong pumasok sa New Zealand ay makapasok na hopefully next year. Pero itong pinagsasabi ko about lang ito sa sa mga hotel siguro, sa mga hospitality and tourism. Kasi sa mga ibang trabaho na napaka-hiring talaga, kagaya ng mga may mga professional work talaga, mga skilled workers, di ko alam anong status nila, siguro nag-sponsor pa rin naman sila. Parang ganon. Kasi kami, hindi naman kasi kami considered sa skilled So yun mga mare, yan ang totoong pangyayari dito ngayon sa New Zealand. Kasi may mga iba kasi dyan na parang nila, grabbing flower yung mga ano nila. Parang coated na masyado yung vlog nila na parang naliligaw ka na na akala mo ganun talaga ka hiring, ganun talaga ka ano ngayon sa New Zealand. Pero ako sinasabi ko yung totoo, yun yung status ngayon sa New Zealand. And samahan niyo na rin ako, mag-coffee tayo mga mare kasi kailangan ko ng energy sa aking katawan ngayon since off ko kasi baka mag ako or gagala muna ako dun sa kapitbahay dun sa pinanggalingan kong bahay dati thank you for watching and sana sa mga bagong subscriber ko thank you thank you sana may matutunan kayo sa mga video ko comment lang kayo dyan kung may gusto kayong itanong or gusto nyong pagawa ng vlog thank you thank you so much mga mare